Hello, welcome to my YouTube channel, Fun Vibes. If you're new to my channel, just subscribe. Hello, ka-Fun Vibes. Nandito tayo ngayon sa palayan namin. Binibisita namin ang isa pa naming area. O ito po. Nakikita namin meron ng mga rice bugs at kailangan na po itong i-control. Kailangan na po itong puksain. No? Meron akong bagong ipapakita sa inyo. Isa itong teknolohiya na kasanayan naming ginagamit. No, isa itong organic kong teknolohiya. Ipapakita ko muna sa inyo kung ano ang tinatawag na flowering stage ng palay. Ito po yun ang palay na kung saan nasa flowering stage na po siya. Ayan, meron siyang, ito kasi ang mga pollen grains niya, no? Yung parang bulaklak. Meron ding ganito. Hindi pa siya masyadong namumukadkad. Ipinapakita ko po ito kasi gusto kong malaman ninyo kung ano ang aming gagawin. No, kasi marami ng rice bug, no? Meron ng makikita ang mga rice bug. Oh, ganyan. Ganyan. Mga rice bug. Kailangan nating kontrolin ang peste na yan kasi mga pest yan sa ating palayan. Sumisira sa ating mga pananim. Kaya gagawa tayo ngayon ng rice trapping gamit ang American frog muna. Kasi hindi pwede kung gamitin natin ay karne. Kasi kung karne, kakainin ng mga aso. Kaya ito na lang ang gagamitin natin.
yung mga ka-farm vibes. Yan. Yan ang nangyayari sa ginawa naming pang-trap sa mga rice bag. So, instead na sa rice siya dadapo, dyan siya matrap, no? Dyan siya mainggan yung nadadapo. Hindi siya makapanira ng rice grain. Kasi ang rice bag, yan ang sumisip-sip ng katas ng rice. Hindi ko pa mapapakita sa inyo kung ano ang milking stage ng rice. Kasi nasa flowering stage pa tayo ngayon. So, preparation pa lamang ito. Ito kasi ang malaking problema dito sa mga farmers. Yung rice bag. Pwede rin naman itong gamitan ng pesticides. Pero talagang magagastusan ka, no? Magagastusan tayo. Samantala, lalaki ang ating gastos. And then, ang presyo ng palay ay hindi naman tumataas. Kaya, nakakaawa ang mga farmers, lalo na yung mga small farmers na katulad namin. Kaya, gagawa na lang tayo ng mga alternative na paraan, organikong pamamaraan para mas makakatipid tayo.